Whew. Grabe, sarap ng workout ko. Whew. Uy, nandiyan ka pala. Ang plastic. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rocket of 90.7 Love Radio. And today, isa na naman panibagong listahan ng aking isisiwalat. Kaya naman, eto na, ang top 10 uri ng mga nag-e-exercise or nagwo-workout quarantine edition. Number 10. Selfie king or queen. Yung tipong uunahin niyang mag-selfie bago siya mag-workout. O paminsan, wala na talagang exercise o workout. Tapos, kung saan yung sunlight, dapat nandoon siya. Doon siya tututok talaga. Hindi lang yan, no? Makaka 100 na selfies siya. Pero, hindi niya matatapos yung 10 burpees niya. Wow! May burpees na nalalaman si Rocketera. Paano yung burpees? Gano'n. Burp pala yun. Corny ko doon. Nainis ako sa selfie. Kunwari selfie. I can do this. Rock road to fitness. Sweat is fat crying. Number 9. TikTok exercise master. Kumbaga, yung kanyang exercise ay mga TikTok dance. Always running. Ganon. Ay, next. Number 8. Pawis master. Kung pagpawisan siya, grabe, sobrang dami, sobrang lala. O paminsan nga, hindi pa siya humihinga eh. Pinagpapawisan na agad. Ako ba to? Yung tipong hindi pa nga siya nakaka-10 squats. 1 squat pa lang, biglang boom. Oo, yan yung mga meron talagang lawa. Nandyan talaga yung lawa ng Pasay, ganyan. Sa mukha, tsaka sa katawan. Init. Number 7. Isa pa. Number 7. Ito yung tinatawag na 10-50. Saktong 1 hour yan 10 minutes, 50 minutes. Alam niyo kung bakit? Kasi yung 10 minutes, yun lang yung gagamitin niya pang exercise niya. Yung 50 minutes, magbababad at magbababad. Babad sa social media pa more. Social media pa more. Ulitin ko pa yun, ha? Social media pa more. Oo. Hindi nakatapos ng isang routine. Kumbaga, okay, nag-warm up lang. Tapos yun na. Woo, yes, nood pa ng video pa more. O kaya naman, sausaw sa mga issues ngayong, ngayong 2020. Number 6. The social. Dapat lahat ng mga suot niya branded. Lahat may tatak. Ultimo, sa cap niya, jacket, sa damit, sa bra, ganyan, sports bra, sa rubber shoes, lahat-lahat na. At ang kanyang earphones, dapat ganyan, wireless. Number 5. The hoarder. Yung tipong ang dami niyang binili sa online shop ng mga kung ano-anong equipment or items na makakatulong sa kanya sa pag-workout niya or pag-ehersisyo. Pero, hindi naman talaga niya ginagamit. Pero, nung dumating naman sa kanya yung item, hindi naman niya ginagamit. Naka-display lang. Ayun lang. Tambak pa more. Number 4. Free health. Free health. Ay, di pala. Feel health pala. Feel health. Yung feeling mo, healthy ka, nakapag-exercise ka lang ng very light. Yung tipong dapat ang ginawa mo 50 curl-ups, pero ginawa mo lang siyang 10. Nasaan na yung bilyon? Char! Iba pala yun, ibang feel health pala yun. 1, Ginagawa mo! 2, 3, 4, 5. Okay na ako dun. Grabe, sexy ko na talaga. Number 3. The Zumba Lord. Yes! Hahamakin ang lahat makapag-zumba lang sa araw na iyon. Yung tipong, kending pa more! Woohoo! Yeah! Kending pa more! Yung tipong akala nila nawawala na yung kanilang mga bilbil pero hindi pa rin talaga kasi parang may sawa pang nakapalupot sa kanilang mga katawan. Natamaan din pala ako. Ouch. Number 2. Laban, bawi,
person. Ito yung laban na laban sa pag-workout, pero bawing-bawi naman sa kainan. Ako yata yun. And last but definitely not the least on our list, ang number 1 sa ating listahan, starter hustler. Ibig sabihin nun, sa una lang siya magaling. Meron siyang 1-day workout and then meron naman siyang rest, pero mga 30 days. Etong exercise ko ngayon, mga 1 buwan pa to. Papahinga ako ng 30 days, okay? Pawis na ako. Grabe tong ano na to, ha? Anyway, that's it, guys. So, yan po ang ating top 10 uri ng mga taong nag-exercise or nag-workout sa bahay quarantine edition. Ang pinakamahalaga dyan, Kabisyo, kahit ano pa ang gawin mo sa pang-araw-araw mong buhay, okay din naman yung meron kang konting exercise. Kasi nga sabi nila, health is wealth. Kaya naman, be fit para healthy. Alright? Anyway, this is me, DJ Raketera, and you are watching here sa 90.7 Love Radio. Ay, iba pala yun. Always your number 1 SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka ng aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell para ma-notify ka sa mga latest naming videos. Go, guys!